Dead end. Huli ako. Kaya medyo masasabay ako. Para hindi nyo ako napapanood. Joe. Sige, hindi. Sundak sa'yo. Sundang... Tayo. Ganda. Oh, Pwede. nice. Panalo. Parang freeway. Binalik ko pa rin yung tulay. Wala. Hindi. Sa gilid. Inurong ko na eh. Oh, Kaliwa dito. pero parang Inurong ko ng todo dun eh.